Oh, that's bright. Ang bright dun. Good morning! Afternoon na pala. Sorry. Ano na, hapon na. 12:41 na ng hapon. I am cooking my lunch. Ang bright dito, guys. Woo! I'm cooking my lunch. Inano ko lang, binoil ko lang yung pork belly. Nilagyan ko siya ng vegeta, asin, at saka pepper. After ko yan maboil, ilalagay ko siya sa air fryer. So, para siyang lechon kawali ganap, ganon. Hindi ko blow-dry yung buhok ko. So, ganito yung buhok ko kapag hindi ko siya blow-dry. Kulot. No? Iwan ko sa kanya, bigla na lang siyang kumulot. Nung nag-extensions ako, biglang kumulot. Nakatapos ako ng 2 vlogs. So, isa na lang yung vlog na kailangan ko tapusin and I'm done for the rest of the week. Hanggang linggo. So, which is really good. Pero kailangan ko ayusin yung mga thumbnail and schedule sila, ganon-ganon. Gagawin ko siya bukas. Friday kasi meron kaming babysit. Kaya, kailangan kong like tapusin lahat ng maaga. Suot-suot ko pala yung sinuot ko kahapon, yung cushion, collagen cushion. Suot ko na naman siya, guys. And I use the same lip tint as well as kahapon. Hinayaan ko lang muna yung buhok ko. I-air dry ko siya kasi mamayang gabi may dinner kami. Pupunta kami ng pub. Magdi-dinner kasama yung family ni Dan. So mamaya ko na siya aayusin. So ngayon hinahayaan ko muna siya. Ganyan siya, kulot. Siya na talaga. Guys, so meron tayong dalawa dyan. Gutom na ako. So, kunin ko yung isa. Yung isa, dyan na muna papalambutin natin yan ng bongga. Lunch natin yan bukas. Wait, ilagay ko lang to dito. I-dry ko muna to. So, anuhan ko lang siya ng paper towel para ma-dry siya. Tapos lalagyan natin siya ng asin. Yun lang, asin lang. Tapos ilalagay natin siya sa air fryer. Tinutusok-tusok ko din pala yung taba ng pork belly. Wala lang, mas para sa akin mas nagiging siya, crispy siya sa air fryer. So tinutusok-tusok ko lang yan, guys. Ang init pa niya. Yan. Yan, just make sure na dry siya. Lagyan natin siya ng asin. So yan, tapos lagay natin sa air fryer, guys. Don't forget to put asin sa taba, especially. Lagay natin sa air fryer. Doon. Isa lang siya. So, mabilis lang to. Luto na din kasi yung rice ko. So, okay na. Lagay ko siya. Try ko siya lagay muna ng 10 minutes. Ito na yung itsura niya, guys. Ano siya? Mga 12 minutes sa air fryer. Gutom na kasi ako. Hindi pa nga siya sobrang crispy dito. Kaya lang gutom na ako. Ay, actually, pwede ko tong ibalik dun. Pero papunta na kasi siya. Tingnan nyo to. See? Yang part na yan yung hindi. Pwede ko tong ibalik dun while kinakain ko to, no? Yung isa, inano ko din, ni-air fry ko din kasi feeling ko mapapadami yung kain ko ngayon. Ibalik ko tong side na to, actually. Okay. Pero kain tayo, guys! I have toyo mansi with chili flakes. Kain! Tingnan nyo yung buhok ko. Kagulo-gulo. So, gagamitin ko for the first time. My gosh, ang tagal ko na nitong na-receive. Kung hindi nila ako in-email ulit, hindi ko maalala na meron pala ako nito. Kasi nilagay ko siya dun sa likod. This is from Irresistible Me. Ito yung Black Diamond na Professional Infrared Styling Iron. So, yung ginagamit ko ngayon is yung GHD, diba? And gustong-gusto ko yun. So, now, ito try natin siya. Ito yung packaging niya. Ililive ko yung link dito sa description box kung interesado kayo, ha? Tingnan na. Agoy, kailangan ko ng adapter. Yung niya, PowerPoint niya, hindi same nung PowerPoint dito sa amin. So, may adapter ba ako dyan? Agoy. Ganito pala yung plates niya, Tingnan nyo. Ang cool, diba? Rose gold. Kuha lang ako ng adapter, guys, ha? I-straight ko yung buhok ko kasi nga may dinner kami. Minsan, kapag binoblow dry ko yung buhok ko, hindi siya ganito ka kulot tingnan. Medyo wavy lang siya. Wavy naman siya, hindi naman siya kulot. Pero, pag in-air dry ko siya, like today, ganito yung kinakalabasan niya. Tapos, okay lang sana kung wavy na hindi like dry. Tingnan, ang dry niya kasi tingnan, Pero at least, marami na sila, diba? Noon, dry na, wala pa.
At least ngayon, dumadami na yung buhok natin. Papagupitan ko na to guys, very soon. Before ng Melbourne trip namin, magpapaikli ako ng buhok. Yung siguro dito, kaikli. Basta, maikli talaga. Para to get rid of like, yung mga lumang buhok. Yung nasira natin na buhok. Para yung mga bago na lang. Kasi ang dami ko ng bagong buhok. Ang dami ko ng baby hairs. Ang dami ko ng maiikling buhok. As in, hindi ko pa talaga ito nagamit. O, nakaganito pa talaga siya. Hala, uy, ang hirap niya. Malaki kasi yung kabila niya. Parang Japan. Ganito yung Japan, diba? Malaki yung dito. Tapos dito, maliit. Oh my goodness. Hala, guys. Walang adapter. Ayaw mag-work. Yun din. Gusto kitang gamitin. Wala tayong adapter. Tingnan ko yung ano namin. Travel adapter namin. Tingnan natin kung meron siyang magma-match. Alam niyo ba nga, wala tayong adapter. Uy, so, nahirapan mo pa ako maghanap ha. Hindi na muna natin to gagamitin. Pakalimutan ko na naman to. Diyan ka muna. Wala akong adapter. Kaloka naman siya. Tinanggal ko pa na naman siya sa ano. You know what? Before tayo mag-straight ng buhok, anuhin ko muna pala. Tupiin ko lang yung mga laundry natin. Kasi meron akong, ano ba yan? Meron akong blanket na kailangan labhan. Eh, hindi na magkasya sa sampayan. So, anuhin muna natin. Tupiin muna natin lahat ng mga dry na. Para may space tayo. Hayaan nyo muna yung buhok ko, ha? Gawain bahay muna tayo. Wow! That is bright. Tupi lang tayo, guys. Sobrang kunti lang ito. Tapos yung iba, ihahanger pa. So, hindi na kailangan tupiin. Sabi ni Dan, darating siya just after 4 daw. Wala pang 4. So, okay pa. May time pa tayo. Nasasampay pa natin yung ating blanket. Basta mga ganitong weather, ano na talaga, uy, walang tigil ang labahin. Kasi ang dami, ang bilis mapuno ng hamper. Sa dami ng mga layer-layer kasi malamig. Eh, kasi malalaki sila, alam mo yun, mabilis napupuno. Ay, guys! Uuwi pala kami ng Pilipinas! Nabook namin siya, nakalimutan ko, hindi ko pala nasabi. Nabook namin siya nung Sunday pa. Tapos ano na tayo ngayon? No, Monday. Last Monday pa. So, last week pa siya. Over a week na kaming book. Nakabook na kami. Uuwi kami sa December, guys. Pasko sa Pinas. Kasi yung December talaga, yung holiday talaga ni Dan sa work. Wala talagang masyadong ganap sa work niya. So, yun yung best time na mag-holiday para sa kanya. And kung naka-leave lang ako last year, uwi din sana kami last year. Kaya nga lang, may work ako noon, diba? Tapos hindi ako pwede mag-leave. So, kaya umuwi ako ng March. Tapos ngayong December, kasi free naman kaming dalawa, kasi wala naman akong work na kailangan ko magpaalam ng leave. Uuwi kami! Nakabook na kami! I will stay for 3 weeks, tapos si Dan 2 weeks. So, mauuna ako sa kanya ng 1 week. 1 week ahead ako pumunta. Tapos, yeah, si Dan, babiyahe siya, yung malapit na Pasko. So, dun kami magpapasko at saka dun kami mag-New Year. In fairness kay Dan, gustong-gusto niya magpasko at saka mag-New Year dun sa Pilipinas. Ibang-iba kasi guys, ibang-iba dito talaga. Iba talaga ang Pasko sa Pinas. So yun, uuwi kami. Wala pa yung plano, like kung ano yung gagawin namin sa Pilipinas talaga. Basta yung nakaplano lang ngayon is, or yung nakabook lang ngayon is yung flight papuntang Pinas at saka pabalik. Yun lang. Binook na namin siya agad-agad nung nalaman namin na pwede na kami mag-book. Kasi kung nabuntis ako nung June, hindi sana kami uuwi. So yun lang talaga yung hinintay namin. As soon as dinatnan ako, like that same day talaga, nag-book kami agad. Kasi yun lang naman talaga yung hinihintay namin. Kasi kapag nabuntis ako ng June, kapag umabot ng December, siguro 6 months yun or 7 months, hindi na, sabi ni Dan,
hindi na daw ako magta-travel kapag mga ganun na. So yun, nung dumating yung bisita ko, book kami agad kasi yun lang naman yung hinihintay namin. Kaya yun, kami na talaga ang book na. So at least meron kaming nilulook forward, di ba, sa holiday. Kasi masaya naman dito, kaya lang iba talaga. Iba talaga kapag dun. Masaya din talaga si Dan dun. So papunta dun, mag-isa na naman ako. Ako na talagang mag-isa na naman. And then, pabalik. Sabay na kami pabalik ni Dan. Dito na si Danny po. Kakarating lang niya. Maaga siya. I told them I love that we're going home. We're going home to the Philippines. Yep. Only Cebu. We don't know yet. I'm only there for 2 weeks. Me 3. Sad. Call me. Yeah, it would be good. Yeah. You excited? Yeah. Yeah. Excited na siya sa mga tradisyon natin dun. Yung mga... What's that? The coins. Yeah, Christmas, New Year's, the best. It's good. Yeah, it's good fun. It's very good fun. And we're booked. Yes! Let's ask for ideas. Ideas what? Okay. Where we're going to go? Oh, we don't know. Yeah. No, we'll probably do Cebu and then... Yeah, for sure. Maybe we'll just go to the resort in Cebu. Yeah. Depends, babe. We're not going to Boracay. Why not? Sinuggest ko kasi sa kanya, well, how about Boracay? Kasi I haven't been, and he hasn't been as well. Pero, not this year daw. Maybe. Di pa natin alam. It can change. Malayo pa naman eh. How many days you need in Boracay? Down below, how many days, let us know, is a good amount of days in Boracay? I don't think, I think a week will be too long. Oh, we don't have a week to play with. I know. And it's just It's got to be between Christmas and New Year's. Probably 4 days maximum. Max. Yeah. 4 days max in Boracay. I think that's good enough. Max. 3 days. Might be 3. Yeah, I think that's good enough, babe. You don't need a long time there. You don't. It's just a beach. Yeah. Not just, like, it's good, but, like, you know, yun lang yung pupuntahan mo dun, diba? Yung beach at saka yung resort. Wala na namang ibang ano dun, diba? Let us know. It's 3 days enough. And we'll look at it. I'm sure it is. See how big my head is compared to yours. Put it like, there we go. Much better. That's better. Look at this. You vlog then? Nah, I'm too tired. My eyes. Si Dan mag-vlog yan. Hala, you should vlog in the Philippines, babe. Wait, No. I'm on holiday. I'm relaxing. You still owe them something. Shh, don't remind them. So, Oh, do you? Do you owe them a vlog? I do owe them a vlog. Oh, you do. I do. No. I'll do it one day. I'm getting a lot of messages about Jimmy as well. Oh, what about Jimmy? Because I mentioned to I told Manay about like your plan on your channel about Jimmy. And then yeah, of course people heard it, and then they a lot of people messaged me, and then someone even said, "Introduce Jimmy to your CC." No. Not the right match. Not the right match. Yeah. What's the right match for Jimmy? I don't know. No, Jimmy. It is 5:15 ng hapon. We have 30 minutes to get ready, guys. Kailangan ko na lang mag-makeup. Strinate ko din ng very, very light lang yung buhok ko. Yung nasa ano lang. Yung nasa dito lang sa ibabaw. Yung sa ilalim, hindi ko na ginalaw. So, wavy pa din yung nasa ilalim. Pero okay lang yan. Mas maganda nga yun. Sobrang mas makapal siya tingnan kapag yung dito lang yung ginagalaw ko. Agoy yung battery ko. Wait, i-change natin. Okay na yung base ko. Hindi ko na kailangan concealer whatsoever. Okay na sa akin to. Mag-ano lang ako, eyebrows, blush, at saka lips. Yun lang. And gagamitin ko yung same products that I have been using lately. Itong mga to for my brows. Ito yung Perfect Brows Long-Lasting Liquid Pen from Happy Skin. Yung collaboration with Catherine Bernardo. And then, Lasting 2-Way Eyebrow Liquid, One Day Tattoo from K Palette. So, ito very light siya. So, nilalagay ko siya dito lang sa inner corner. Tapos, ito sa arch to the tip. And then, hindi ko alam kung anong gagamitin ko sa mukha ko. Unahin ko lang muna tong aking
eyebrows. Ay, wait. Yeah. Naglagay ako, nasabi ko na kanina, diba? Naglagay ako nito sa mukha ko. Ganda ng packaging niya, diba guys? Pag ganyan siyang ganap. Maganda talaga tong cushion na to. Ano siya? Collagen. Sorry. Collagen cushion. In fairness naman dyan, maganda talaga yan. I-leave ko yung link niyan sa description box, ha? Nilagay ko siya kanina after ko maligo. Ayan, tapos na yung brows natin. Mabilisan lang. Blush tayo. Actually, gagamitin ko yung same blush na ginamit ko kahapon. Ito, yung Lip Tone Get It Tint. Maganda kasi talaga to. Tapos hindi siya ganun ka-harsh. Ganito yung ginagawa ko sa mga ganyang klase ng mga tints. Lalagay ko muna siya sa ring finger ko. Tapos, blend. Ayan. Tapos sa lips ko, gagamitin ko yung Amazonian. Yun lang. Hindi na ako magmamaskara. Tapos yung suot ko, ito, Yes Style, Yes Style, Forever 21 yung boots ko, and then I will be wearing my coat na from Yes Style din, yung checkered na coat actually, yung checkered ba ang tawag dun sa print na yun? Ito yung pa-OOTN natin. So, ito yung coat na sinasabi ko sa inyo kanina. Alam nyo ba, natanggal yung isang butones nito. Dito ay. Natanggal siya. Pero, nakkeep ko naman siya. Nandito siya sa pocket. So, itatayin lang natin yan. Pero, yun yung coat. And then, this is the outfit. I like these shoes. Kasi, hindi siya maingay, guys. Hindi siya yung parang kabayo naglalakad. Kasi, parang may rubber siya dito sa sole. And, ang ganda nito. Galing Forever 21. Ito din pala gamit ko na bag, guys. Nakalimutan ko sabihin. Alam niyo ba anong oras na? Yan, 5:50 na. Supposedly, 5 minutes ago, alis na kami. Kaya lang si Dan, ang daming tumatawag sa kanya non-stop. Nung nagre-ready ako, may mga tumatawag sa kanya. Siguro pang 5 na yan. Kailangan niya siguro sagutin. Kasi ayaw niya nalilate. Pero ngayon, tawag pa more. Si Dan, nagmamadali siya. Dinala lang yung sapatos niya. Dito siya magsasapatos. Okay lang yan naman, babe. Grabe talaga siya nagmamadali. Lapit lang naman nun. We have 4 minutes left before 7. 6. 6 pala, sorry. Before 6. It's okay, babe. I know. Yeah, okay lang yan. Nasi-stress siya masyado kapag late siya. It's okay, my love. Phone rings more after work than during work. I know. How many calls did you take, my love? Ang dami nun. 12. Sobrang hate niya nalilate. Bye, guys. Hello. Uy. Hello. Let's go. TV set, yeah, other TV set. I'm gonna give it to my friends. Yeah, Oh, you don't think someone's about it? taking it. Yeah, well, not you, not one ever. Your TV on your, How's your TV? Oh, it's new, isn't it? Your TV. you've Yeah. got a smart TV like you, it's fantastic. Yeah, no, it's Really, good. really good. How big is yours? Not as big as yours. 60, I think. Oh, yeah. Oh, wow. Ours is 55, I think. Yeah? 55, yeah. Okay. Put the TV on. Let's watch it. Gee, that's massive. That is massive. How much it cost you? Rice paid for it. No, really can. How much it cost you? The TV alone, like $4,000. Soundbar, that one. Yeah, Oh, like, yeah. That was like 700. Wow. Nag-stop lang sila dito saglit. Gusto nilang makita yung TV. Pero, yeah, bahay na kami. Manonood siguro kami ng movie ni Dan. I'm not sure. 6 nag-start yung dinner. And 8:30 na kami nakauwi ng bahay. Kami yung pinaka-last. Usually kami yung pinaka-nauna. Yung mama niya yung pinaka-nauna. Tapos kami. Tapos yung dalawa, yung kuya niya at saka yung
Kuya niya usually yung pinaka-late. Pero, kami yung ano. So, sila, on time sila lahat ngayon. Kami, did we arrive on time or... No. Yeah, just a couple minutes late. What movie? Oh, it's time for me to choose a movie. 16 years old. We're not watching a movie? Okay. Ala, do you know watch Jokoy? No. It's really funny. It's an hour. Bakit ayaw mong panood kay Jokoy? I don't want to watch it. It's so good! I don't want to watch it. Skincare tayo, guys. It's time to take this makeup off. Kanina pa ako sinasabihan ni Dan, ang ganda ko daw. Feel ko naman. Babe, do I look beautiful? Yeah. Sabi ko, ang light-light na nga ng makeup ko eh. Wala akong ano. Feel ko naman kanina. Ganun ako. Char, joke lang. Tignan niyo yung suot ko. Pantulog. Galing to kay Yes Style. Ang ano niya guys, grabe. Ang warm niya talaga. Ang galing. Meron siyang hood. Hindi lang to like sobrang komportable yung may hood na pantulog. Kasi obviously, like, you know, medyo hassle yung hood. Pero, it's really warm. I like it. And ito yung bottoms niya. See? Ito yung material. Kasi nang warm, sabi ko, gusto ko suotin sa buti. Parang mas warm pa to kaysa sa yung mga sinusuot kong ilang layer sa labas. Magmamask ako ngayon. Naubos na yung ano ko, yung pink clay mask ko. So, magmamask ako galing dito sa box. Bunot-bunot tayo. Ito, Whiten. Essence Whitening Mask. Galing to kay Jen Ramen. Thank you, Jen. Hello. Binigay niya yun sa akin dun sa Perth. Hindi kami nanood ng movie talaga. Napaka-firm ni Dan. Sabi niya, no, I'm not watching a movie. Sabi ko, okay. Buti na rin para maaga tayo ngayon. Ay, hindi ako nakakatulog kasi sa umaga. Like, ang aga gumigising ni Dan. So, gumigising na din ako. Bumabalik ako sa bed, pero hindi ako nakakatulog. Sayang. So, kapag nagising na ako, gising na talaga ako. So, kailangan ko talagang matulog ng maaga sa gabi para hindi ako pagod. Kasi ayoko nag-nap during the day. Hindi din talaga kaya ng katawan ko mag-nap. Parang, niisip ng katawan ko, oh, wala ka nang ginagawa. Ito pa, gawin mo to. Laging may ano ba? Laging may kasunod. Yung mga gawain sa bahay non-stop. Alright, okay na yung tubig. Kaya ko pala, ano, hinayaan yung tubig, guys, na naka-on. Kasi hinihintay ko na gumana yung heater. Kasi ang lamig. Sobrang lamig talaga. Parang sasampalin ka ng ice kapag hindi warm yung tubig. So, kaya naka-on lang yan. Hinihintay ko na ay, sorry. Hinihintay ko na mag-warm siya. Okay na ako. Alright. Meron akong skincare routine, ha. Ililive ko siya dito sa eye natin. Kung gusto niyo lang makita, ang bago kong skincare routine. Kasi gustong-gusto ko yung ano, estado ng aking kamukhaan. Hiyang na hiyang ako sa bagong skincare ko ngayon. Walang etchos. Sponsored yung video na yun, pero itong video na to hindi to sponsored. And gustong-gusto ko yung Olay. Itong lipstick na to, hindi natatanggal ng ganito, hugas-hugas, hindi natatanggal. Kailangan niya ng oil-based makeup remover. So, aanuhan ko pa yan. Tatanggalin ko pa yan gamit yung separate na ano, na cotton pad. Ang ganda din ng ano, yung gamit ko na ano, collagen, cushion. Ang ganda talaga. Nagbibigay talaga siya ng glow sa mukha. Mas lalong, napapansin ko, mas lalong tumatagal siya sa mukha, mas lalong gumaganda siya tingnan. Para sa akin lang naman. Okay guys, ipagpatuloy ko lang tong aking skincare routine. Yun na yung video natin guys. Sobrang thank you guys for watching. I hope nagustuhan nyo yung video. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully bukas. Do not forget to good night.